Inanay sa wastong handcuffing at arresting technique sa mga kasapi ng Barangay Peace Action Team o BPAT sa warding Bayambang, Pangasinan bilang bahagi ng patuloy na pagsasanay upang mapalakas ang kakayahan ng mga barangay sa pagpapanatili ng kaayusan at kaligtasan sa komunidad. Isinagawa ang lecture at actual demonstration sa pangunguna ng personel ng Bayambang Police Station na nagbigay ng mga mahalagang kaalaman higit sa tamang pamamaraan ng pag-aresto, ligtas na paghawak sa sospek at wastong paggamit ng posas upang maiwasan ang pinsala sa magkabilang panig. Layunin ng pagsasanay na palakasin ang kahandaan ng mga kasapi ng BPAT sa pagtupad sa kanilang tungkulin, lalo na sa mga sitwasyong nangangailangan ng agarang aksyon. Ayon sa mga tagapagpatupad ng aktibidad, mahalaga ang ganitong uri ng pagsasanay upang matiyak na ang mga barangay frontliners ay may sapat na kaalaman at kasanayan at upang higit pang mapalakas ang ugnayan ng pulisya, barangay at ng mga residente. IFM News. IFM News. IFM News.